Lumuhok ang 9th Civil Military Officers Battalion sa People's Caravan na may temang serbisyong dala ay pag-asa, na inorganisa ng National Housing Authority o NHA sa Don Bichara Community Complex sa Barangay Anislag, Daraga, Albay. Ang karavan ay dinaluhan din ng 1369 Dental Detachment, 9th Camp Elias Angeles Station Hospital, 31st Infantry Battalion, Philippine Army, local government units, iba't ibang local government agency at mga security units. Isa si Leonilo Bidlin na sa nagbigay ng libreng serbisyo sa People's Caravan. Ay nakulap po sir na tabang ta. Ang pinaka-promero po. Karoon kami ng baga. Dahil kaming kwarta. Kaya piga si kaso may baga. Pag may mga araw ka ining libreng medical mission, di kami naghahabol. Ayon kay Engineer Teodoro Bandojo ay maganda ang nilayon ng programang ito. Ang purpose po nitong itong serbisyo caravan ay para ang lahat ng mga serbisyo ng gobyerno ay aktual na may padala ngayong araw. Ang 9th Civil Military Officers Battalion ay naghatid din ng serbisyo sa komunidad tulad ng libreng gupit, photostatic display at pamamahagi ng leaflet tungkol sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP at ng Philippine Army Recruitment. Laking pasasalamat naman ni General Ronel Agripa sa serbisyong atid sa kanya ng mga kababayan. Ayan, primero po gusto may magpasalamat kasi ang serbisyo kang gobyerno pigrarani po digdi sa barangay, particular po digdi po sa relocation area kang Barangay Banyadero as in mga pagtaraid na barangay. Ang 9th CMO Battalion, katuwang ng iba't ibang ahensya ay natiling nakatuon sa pagpapahusay ng kalidad ng buhay ng mga Bicolano sa pamamagitan ng patuloy na serbisyo at pagkikipag-ugnayan sa komunidad. Ito si Kaagapay Jan para sa Kaagapay News Online.